And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ayoko na. Kasi ang sakit-sakit na. Hi, DJ Rocky. Hindi ko akalain na isa rin ako sa mga magsusulat sa programa mo. Itago mo ako sa pangalang Tanya. Nasa mid-30s ang edad. Kasalukuyang nagtatrabaho sa ibang bansa. At ito, ang aking secret file. Galing ako sa isang broken family. Nagkahiwalay ang mga magulang ko nung ako'y nasa grade 6. Nag-working student ako. Close ko ang mga kuya ko. Nakaka-jam sa gitara, kantahan, at minsan inuman. Sila yung nagbibigay ng advice sa akin tungkol sa mga lalaki. Na para bang inihahanda nila ako sa iba't ibang uri ng lalaki na po pwede kong makasalamuha pagdating ng araw. Year 2006, 16 years old ako, nang makilala ko ang first love ko. First year college ako noon. Sa kanya ko na ibigay ang V-card ko. Sabi nga ng iba, kasal na lang daw ang kulang sa amin. Dahil legal na legal kami sa pamilya namin. Close ako sa mama niya, sa mga kapatid niya, at sa mga pamangkin niya. Botong-boto sila sa akin. Ganon din naman ang mama ko sa kanya. Akala ko perfect na ang fairy tale namin. Pero hindi pala. Dumating yung time na may nagbago sa kanya. Naging busy kami. 2 weeks, hindi siya nagpaparamdam. Walang kahit text man lang. Pero hinayaan ko yun. Kasi busy rin naman ako. Kaya lang, hindi maialis sa sistema ko yung kutob. Namatayan ako ng kuya. At isa yun sa mga pinakamasakit na nangyari sa buhay ko. Magpapasko. Kailangan ko ang partner ko. Pero wala siya. Wala siya palagi sa tabi ko. Nakapupunta lang siya sa gabi ng burol at nagmamadali ring umalis agad. Wala pa ngang 30 minutes ang pagsistay niya doon. May OT raw siya sa trabaho. Inintindi ko naman. Hanggang sa inilibing na ang kuya ko. Hindi siya umattend. At ang sabi niya, bangga raw sa trabaho niya. Inintindi ko yun. Hanggang sa isang araw, meron akong kababata na nagtanong sa akin, "Kayo pa ba ng boyfriend mong si Leon?" Sumagot naman ako ng oo naman. At ang sagot niya sa akin, may nakita raw siya na kasamang babae ni Leon.
Parang mawawasak ang puso ko nang marinig ko yun. Nagluluksa pa nga ako eh. Hindi pa ako nakaka-recover sa pagkawala ng kuya ko. Tapos may panibagong sakit na naman akong mararamdaman. Kaya pala lagi siyang nagmamadaling umalis. Nung binuburol ang kuya ko. Dahil pinupuntahan niya yung babae. And then, sinabi ko ito sa pamilya niya. Galit na galit ang kapatid ni Leon sa kanya. Dahil syempre, sinaktan ako eh. Nung dumating ako sa bahay nila, niyakap ako ng sobrang higpit ng mama niya. Durog na durog ang puso ko. Andun yung pagluluksa ko. At yung sakit nang malaman kong niloko ako ng boyfriend ko. Paano niya nagawa sa aking saktan ako ng ganito? Halos lahat naman na ibinibigay ko sa kanya. Andun ako sa mga oras na walang-wala siya. Ako ang gumagastos sa amin. Kahit sa mga lakad namin, sa mga date namin. Noong mga panahong wala siyang trabaho, ako lahat yun. Paano niya nakalimutan na lahat ng mga yun? Paano niya ako nakalimutan sa oras na nakaangat na siya at nakabangon? And then dumating na sila yun. Kinonfront ko siya. Tinanong ko siya, bakit hindi mo sa akin sinabi agad? Willing naman akong pakawalan ka. And then, sabi niya sa akin, saan mo naman nalaman ang mga chismis na yan? Huwag ka agad maniniwala sa mga sabi-sabi. Then sabi ko, hindi lang naman sa basta ibang tao ko nalaman to. Bakit sila naman gagawa ng kwento? Sinusubukan ko pa rin maging kalmado. Then sabi ko, okay lang naman kung may iba ka na. Hindi ko naman ipinipilit ang sarili ko sa taong hindi na ako mahal. At doon na tumulo ang mga luha ko. Dagdag ko pa, alam mo ba kung anong pinakamasakit? Hindi mo man lang ako binigyan ng oras na makarecover sa pagluluksa. Yung bang sana binigyan mo ko ng kahit konting panahon na magpahinga sa sakit nang dahil sa pagkawala ng kuya ko. Alam mo yung nakaapak ka ng ipis? Naapakan mo na lalo mo pang inapakan hanggang sa magkagutay-gutay ang katawan nito at magbali-bali ang kamay. Ganon yung ginawa mo sa akin. Ikaw pa naman yung taong inaasahan ko sa lahat. Yung taong mananatili sa tabi ko. Hanggang sa pinakamadilim na parte ng buhay ko. Pero mali pala ako. Ikaw pala ang taong mas lalong magpapadilim nito. Huwag kang mag-alala. Buong puso kong pinalalaya ka. At doon na siya humagulgol sa harap ko. Niyakap niya ako't lumuhod sa harap ko. Nagmamakaawa na huwag ko siyang hiwalayan. Then sabi ko sa kanya habang pinupunasan ang mga luha ko, hindi na. Okay na ako. Hindi na natin maibabalik ang nawalang tiwala ko sa'yo. And then iniwan ko siya. Nagpaalam ako sa mga kaanak niya na nandoon. Niyakap ako ng mama niya at mga ate. Then sinabi ko na pwedeng ito na yung huling bisita ko sa bahay nila. Mamimiss ko kayo. Yan ang huling salita ko sa kanila.
Para akong living dead sa pagkakataong yun. Namatay ako. At alam kong hinding-hindi na ako magiging katulad nung dating ako. Pinagpatuloy ko ang buhay ko, DJ Rocky. Ginawa kong busy ang oras ko sa trabaho at pag-aaral. Simula noon, nilalaro ko na lang ang mga lalaki. Meron akong isang araw na karelasyon dahil gusto ko lang makalibre sa sinehan. Merong 10 days kasi gusto kong may service papuntang outing sa resort. May 3 months, may 1 week, may tagadala ng merienda sa fast food na pinagtatrabahuhan ko, may tagahatid galing school. Hindi na ako nagseryoso. Naging matigas at bato ang puso ko. And I felt like hindi na ako capable of falling in love again. Kung kaya ng mga lalaki mandurog ng puso, kayang-kaya ko rin silang sabayan. Then dumaan ang 2 taon. Nagkaroon ako ng pangalawang seryosong relasyon. Mabait, pasensyoso. Boto rin sa akin ng pamilya. Almost 2 years kami noon. Pero kahit isang beses, hindi ko siya natutunang mahalin. Wala akong maramdamang kahit ano. Pinilit kong mahalin siya pero wala talaga eh. Ang ending, nagkaroon ako ng iba habang kami pa. Nag-break din naman. So fast forward, hindi na muna ako nag-boyfriend. Hanggang sa biglang bumalik si Leon sa buhay ko. But this time, meron siyang asawa. So sabi ko, wag ako. Ayoko. So binlock ko siya para hindi na niya ako makontak pa. Fast forward, nakapagpundar ako ng bahay at lupa nang dahil sa pag-abroad. 1 taon lang ang pananatili ko sa Pinas at nagpasya ako na magpunta ng ibang bansa. Sa ngayon, almost 6 years na ako. At masasabi kong whirlwind ang experience dito. Masaya. Open sa lahat. Marami ako naging kaibigan. And then, nang mag-1 taon ako dito, may nanligaw sa akin. Sabi ko, ayoko ng relasyon. Hanggang sa naging FB lang kami. As in, FUBU. Walang emosyon, walang commitment, walang stress. In short, bawal ma-fall. So, pinasok ko yung ganong klaseng setup. And itong guy na to na pumayag sa ganong setup, itago natin siya sa pangalang Ram. May asawa siya at anak. Pero sabi niya sa akin, hindi sila okay ng asawa niya. So ako bilang wala namang pake kasi ang usapan ay magkikita lang naman sa tuwing alam mo na, tinuloy ko yung setup na ganon. Hanggang sa nalaman ko na pinagsabay niya kami ng isa pang babae na 12 years ang tanda sa akin. Well, tinigil ko ang ganong setup sa kanya. Then meron na naman akong ibang nakilalang lalaki sa isang party. Hanggang sa sinabi niya na gusto niya ako maging girlfriend. Ganun ulit yung gusto ko. Walang emosyon, walang commitment, walang stress. Nagulat siya. Sabi niya ngayon lang daw siya nakakilala ng babaeng tulad ko. Na ako pa mismo ang magyayaya ng ganong setup sa kanya. Sabi ko, problema kasi kapag may emosyon. Stress yan. Eh hindi natin kailangan sa buhay yan. Enjoy na lang natin kung anong meron tayo. At ayun nga. Habang nasa setup kami, may nakilala ako bigla sa social media na makapagpapabago ng lahat ng pananaw ko tungkol sa relasyon.
Hindi ko akalaing sa hinaba-haba ng panahon iibig ako uli. Itago natin siya sa pangalang Chief. Sa isang singing app ko siya nakilala. Unang chat pa lang namin magaan ang loob ko sa kanya. Hindi ako mapagtiwalang tao. Pero sa kanya, gaan na gaan akong sabihin lahat ng nangyayari sa buhay ko. Ramdam na ramdam ko na walang judgment. Kahit na sinabi ko na sa kanya lahat-lahat. Kung papaano ako pagdating sa relasyon na hindi ako marunong magmahal. So, ayun. May asawa at anak nga lang siya. Kahit hindi sila okay ng asawa niya at nagkakalabuan, iniwasan ko pa rin na mahulog sa kanya. Pero sa pag-iwas kong yun, hindi ko namamalayan na nabubuo na pala yung pagmamahal sa puso ko. Sa pakikipag-usap ko sa kanya ay lalo ko siyang nakikilala. At nade-develop kami sa isa't isa. Pilit kong nilalayo yung loob ko sa kanya kasi nga alam kong may anak at asawa eh. Meron din naman akong kaset up dito. Hanggang sa isang araw, inalok ako magpakasal nung ka-FB ko. Inamin niya sa akin na mahal niya ako at gusto niya akong pakasalan. Tinanggap ko yun sa dahilang, alam mo kung ano, DJ Rocky? Tinanggap ko yun nung hindi kami nagkaroon ng okay na vibes nitong taong nafo-fall na ako. Kasi iniisip ko na yun yung paraan para makaiwas na ako sa kanya at magiging magtropa na lang kami. Pero hindi niya ako sinukuan. Mas pinadama niya pa sa akin na handa siyang maging pangalawa. Na okay lang. Kahit kami muna habang pwede pa. Ang sakit nun sa part ko kasi kailangan kong panindigan yung binitiwan kong salita sa fiancé ko dahil yun yung tama. Yun ang dapat. Ang dami naming iniyak sa isa't isa. Andun yung tulakan, iwasan. Pero pag nagmamahal ka pala ng totoo, hindi mo matatakasan ang talagang nilalaman ng puso mo. Kahit anong hadlang, kahit anong hirap, babalik at babalik ka sa taong totoong mahal mo. Kahit alam mong hindi tama, kahit alam mong may masasaktan, kahit alam mong may wawasak. Hanggang sa hindi na kami sa app na yun nag-usap. Sa ibang platform naman kami nagve-video call. Alam ko na hindi na namin kayang mawalay sa isa't isa kaya nagdesisyon ako na iatras at ibalik ang singsing na bigay sa akin ng fiancé ko. Inamin kong may nakilala kong iba at yun ang totoong mahal ko. Nung una ang hirap tanggapin. Pero kailangan gawin ng tama. Akala ko noon ang maikasal sa kanya ang tamang gawin. Mali pala ako kasi hindi napipilit ang pagmamahal. Makukulong lang siya sa relasyong walang pagmamahal at parehas lang kaming magiging miserable. May makikilala pa siya na kaya siyang mahalin ng buo at alam kong hindi ako yun. Tinanggap ko sa sarili ko na nagmahal ako uli, DJ Rocky, na ang dating bato kong puso lumambot uli. Yung dating sinasabi ko na ayoko na dahil ang sakit-sakit na, pwede rin palang mapalitan ng ituloy ko lang to kahit masakit. Ang dami naming pagsubok na dinaraanan ng taong mahal ko. Pero nananatili kaming matatag sa pagmamahalan. Eto ako sumusugal sa isang relasyong hindi ko alam kung may magandang dulo ba. Hanggang sa isang araw, may pangyayari na nagpahina ng loob ko. Naglaslas ang anak niya. Sinisi ko ang sarili ko dahil alam kong epekto yun ng paghihiwalay nila ng asawa niya.
Ang bata ang mas lalong naapektuhan. Gustuhin ko na iwan siya. Pero ayoko namang pabayaan siya sa ganong sitwasyon. Kung hanggang saan at kailan ko kayang tiisin ang lahat, gagawin ko. Gagawin ko yung kaya ko pang gawin. Gusto kong gawin yung tama. Pero sa tuwing sinusuyo niya ako sa lahat ng mga away namin, natitibag lahat ng tapang at tigas sa puso ko na palayain siya. Mahal na mahal ko siya na halos ikadurog ng puso ko sa tuwing tinataboy ko siya palayo. Nakakalungkot at nakakasakit sa isip at damdamin. Gusto kong itanong sa Diyos, bakit niya ba binigay sa akin ang taong hindi naman para sa akin? Para saan ba lahat ng ito? Alam mo naman na pwede kayong magmahalan ng totoo. Pero hindi kayo pwede. Marahil sa mga nakikinig ngayon ay i-judge niyo ako pero mahirap ang sitwasyon na kinaharap ko. Hindi ko lubos maisip na magiging isang kabit ako. Sa hinaba-haba ng panahon, binaon ko ang puso ko na hindi magmahal. Pero mahuhulog pala ako ng husto sa taong hindi naman para sa akin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Tanya. At ito ang aking secret file.